talaga kaming gagayahin kasi maging ganito yung lakad nyo. So guys, we're going to speak English today. We are promoting Samboan Cebu, Philippines. Basta syempre, Sambuhan yan. So if you want to visit here in the Philippines, please don't forget to visit Aguinid Waterfalls, one of the best here in Samboan. By riding a motorcycle, you can visit Aguinid Waterfalls. Here we are. Welcome to Aguinid Falls, Brgy.Tangbo. Hi everybody, this is Untitled Chapter again. Welcome to another vlog today, guys. We're here at the capital of waterfalls. Only here at Siyempre Samboan, Barangay.Tangbo Cebu, Philippines, where you can see and experience amazing waterfalls. Walang iba kundi basta syempre Samboan Cebu, Philippines. Together with PPG and the tour guides. You can choose different kinds of souvenirs. 70 Kung gusto nyo ng bag, may isda. Kung gusto nyo isda, may turtle. Pasalubong. Souvenirs are everywhere. If you wanna buy, you can buy. If you don't buy. If you don't. Very beautiful. Dream Cup. Fresh avocado shake from Aguinid Waterfalls. Ito po yung Hawaiian pizza nila. Masarap po ito. First time ko siyang natikman. Hindi dyan ka magsuot ng gear. Good afternoon po. Sulat mo talaga ako dyan, Liang, ha? Entrance fee. 300, diba? 300 each. 300 each. Kaya pala siya 300 pesos kasi may free na siyang ganito, guys, ha? Ini siya ma'am, once nga mo lang ini na lang yung ma'am ini. Kulit kayo. Sila po ang mga guide namin. So welcome sa Aguinid Waterfalls. Ang Aguinid Waterfalls natay 8 nga different level. So 2 minutes walk gikan din maabot dayon nato ang level 7. So guys, you are already... Nag-vlog mo kung may pangdagdag ba niya? Wala mo ko pang intro. Zero. Ito po yun. Level 0. Zero pa yun. Bye guys, ito po yung level 1. Nasa level 1 na po kami. Say hi on my vlog, sister. Hi! Welcome to level 1! May ano tubig yun na. Grabe, ang lakas ng tubig dito. Kaya ko pala sa 300 yung entrance niya kasi kasama na po yung mga ano nila dito, mga suot-suot. Wala isda sa pigida. Nagay isda sa pigida. Straight lang eh. Right ka kamot mo.
Ma'am, right. Bye! Picture, picture, ready? 1, 2, 3, smile! One more, 1, 2, 3. So guys, huwag niyo talaga kaming gagayahin kasi maging ganito yung lakad niyo. Tsaka talaga. As in, grabe talaga yun. One, two, three. Forward pa, forward. Ano ma'am, nag-intay ko, nag-ito pa. Bigay-bigay na ito. And ang labas namin dito parang adventurous kami. Na-enjoy po kami. So sa mga gusto magpunta po dito, sa mga hindi ba nagpunta, saan nyo ba ito mahahanap? Dito lamang po sa South Cebu, lungsod ng Samboan, Philippines. 4 na oras higit biyahe from Cebu City. So what can you say about our adventure today? Very nice. Our adventure is very, very beautiful with very, very adventure today is very adventurous. There's a lot of water falling in our head, no guys. Sabi ko, ano masasabi mo? Sabi niya, nice. Nice lang. So ayun guys, if you wanna visit here in Samboan, please to visit Aguinid Waterfalls. The little child, look at the little dog.
gayahin. Kumbaga, naging adventurous kunyari kaming tatlo. Pagkatapos, ito yung kalabasan namin. Tingnan yung mga buhok namin. Sira yung beauty namin. Magnanakaw pa sana akong papaya eh. Ang bilis nung kain. Bawal dito eh. Bawal dito. Guys, wag nyo kaming gayahin. Alam nyo kasi, mga ano kami, social crime, kumbaga, wala din. Tapos hindi nag-iisip kami ano bang papaya na namin. Pintasan na namin yung papaya ng ngayon. Cebu, Philippines! Basta syempre, Samboan yan. So this is ganda Aguinid. dito. See you next time. And for now, I'm gonna say, Bye-bye. Bye-bye!